As patients, carers, members of the Philippine Alliance of Patient Organizations, we breathe disease and death every day. It is a struggle on all fronts, physically, mentally, emotionally, spiritually, and financially. It has its disappointments, but also high points, as we encounter kind, healing souls along the way. But just when we thought we had it tough, COVID-19 made our fears bigger and deeper. We cannot afford another disease, nor can we afford to put up a fight on all fronts. This is not our fear alone. Never in the history of mankind that there has been a disease that destroyed and disrupted so many lives and hope all over the world. The COVID-19 vaccine is offering us hope. It is not perfect, but at this moment, it is our best chance to stop living in fear and to start living in hope. This will not work if only a few of us chose to be vaccinated. All of us need to get the vaccine because no one is safe until everyone is safe. PACO stands solidly with experts and advocates for COVID-19 vaccine. We invite you to join this call of unity as we launch Bakuna Now Na to address the infodemic and help increase vaccine acceptance. Never in our history has there been a more urgent call to stand united. Get vaccinated. So together, we can overcome COVID-19. Bakuna, now na! Bakuna, now na! Bakuna, now na! Bakuna! Now na! Bakuna! Now na! Bakuna! Now na! Bakuna Now Na! Bakuna! Now na! Bakuna, now na! When it comes to how many kids Filipino couples want to have and how many kids they end up having, meron tayong nakikitang pattern. Parents usually end up with one child more than what they initially wanted. At ang pinakamahihirap na pamilya, sumusobra pa sila ng dalawa. Pag mas malaki ang pamilya, mas lumalaki rin ang posibilidad na maging mahirap ang pamilya. Poverty leads to children growing up not reaching their full growth and productivity potential. Responsible parenthood and family planning is one of the 3 program components of the Philippine Population Management Program. Tugon ito sa pangangailangan para sa epektibong pagpaplano ng pamilya. RPFP has 3 goals: 0 unmet need for modern family planning, pataasin ang paggamit ng modern contraceptives to 65%, at maiwasan ang di inaasahang pagbubuntis, lalong-lalo na para sa mga mahihirap na kababaihan.
Sa RPFP, matutulungan ang mga couples na ma-achieve ang tamang pag-aagot ng pagbubuntis at ang bilang ng gusto nilang maging anak na kayang bigyan ng maayos na tahanan at kinabukasan. May iigtingin ng kampanya para maipatupad ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Law at Executive Order No. 12 sa mga lokal na pamahalaan. We'll use communication campaigns to promote responsible parenthood and family planning, natural man o artificial methods, upang tumaas ang demand para rito, especially among poor women and families. Ilalapit natin ang reproductive health services at contraceptive commodities sa mga mahihirap na komunidad para ma-access ng sino mang gustong magplano ng pamilya ang family planning method na hiyang sa kanila. With the Responsible Parenthood and Family Planning Program of the Philippine Population Management Program, we'll make sure that couples and individuals have the knowledge and support they need to start the family of their dreams. Empowering Filipino families. Labanan ng COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Be the solution sa COVID-19. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to another episode of Alaga Health Live. And today, we are celebrating a very special occasion, actually one day before. And that, of course, is Father's Day. So sa lahat po ng mga tatay na nanonood ng Alaga Health Live at sa lahat po ng ating mga ama ng tahanan at pati ama ng bayan, isa pong magandang gabi sa inyong lahat. At ngayong gabi, kayo po ang bida, kaya po ang ating mga eksperto ngayong araw ay talaga namang para sa mga tatay. Unang-una na po, pakilala na po natin sila. Muling nagbabalik ang ating resident psychiatry consultant, ang nag-iisang celebrity doctor, Dr. Joan Rifareal. Hi, Doc Joan! Hello! Good evening po and advance Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Thank you very much, Dr. Dex, for having me once again. Thank you. Always a pleasure, Doc Joan. And of course, joining her, kailangan pag
pinag-uusapan ang daddies or mga tatay, for sure, family context yan. Who else to assist us better than someone who is a family medicine consultant? And that's none other than Dr. Limuel Abrogena. Hi, Doc! Hi, Dex. Magandang gabi sa inyong lahat, sa ating mga tagapagkinig. It is very nice to be here with you. Siyempre, kasama ang ating celebrity psychiatrist, Ma'am Joan. Of course. And we're being joined today, very special, because we have the Deputy Executive Director of the Commission on Population and Development here to advocate responsible fatherhood and, of course, family planning, none other than DED Director Boy Tacardon. Hi, sir. Good evening. Hello, magandang gabi, Commissioner Dex. And Happy Father's Day sa lahat ng sumusubaybay sa atin at sa lahat ng mga tatay. It's always a pleasure to have you with us, sir. And, of course, Alaga Health's resident primary care physician. Let's give it up for Dr. Roderos. Good evening, Doc. Hi, good evening po sa lahat nating mga viewers and to our special guest. Good evening and sa lahat po ng mga tatay na nanonood sa atin, Happy Father's Day in advance po sa ating lahat. Yon, very perfect, no? At ang maganda ngayon, mamaya-maya, sana makahabol sa atin ang ating resident orthopedic consultant naman, si Dr. David Vincent or Doc Tinggoy Antonio. So later, sana makahabol si Doc. But apart from that, we will also be joined by someone who's very close to the Alaga Health family. He is actually the Chief Technology Officer of Alaga Health. Let's give it up for the Alaga Dad, Pon Limuel de la Cruz. Hi, Pon. Good evening. Hello, good evening po sa lahat po ng viewers ng Alaga Health. And thank you, Doc, for pag-invite sa akin. And Happy Father's Day po sa lahat ng mga fathers. So, yun po. Perfect. Okay. So I think the best way that we can kick things off is this. Let's hear a message from one of our partners and friends from The World Needs a Father Philippines, and that is for our Alaga Checkup. Good evening. I am Dennis Espique, a father of 3 wonderful children. I am part of a global movement called The World Needs a Father, which involves over 100 nations around the world. We are very passionate in equipping fathers to actively lead their families and help them bring heaven home. Heaven at home means it is the happiest place, safest place, it is the best place here on earth where the whole family can function optimally. And when we transform our home, we also transform our nation. You see, we have a fatherlessness crisis. Statistics and research show that children from father-absent homes are more likely to be involved in teenage pregnancy, crime, alcohol and drug abuse, addictions. They drop out of school and experience poverty. They are more likely to have physical and mental health problems. Studies even show that children of fatherless homes have shorter life expectancy. In contrast, children of involved fathers develop better in all areas of their life, intellectually, emotionally, physically, socially, as well as spiritually. And research show that children of highly involved fathers experience fewer health-related problems, lower infant mortality rate, lower asthma rate, and lesser hospital visits. They have lesser behavioral problems, they're less depressed, less anxious, and they're able to handle stress and frustration very well. They're happier, healthier, and more confident and satisfied with life. Father love is a stronger contributor to the overall child well-being. You see, dads, our role as a father is very important. And I encourage you for us to take this role very seriously. Let us be more intentional and let us make our home the happiest place, safest, best place here on earth. Thank you, Alaga Health, for this collaboration with you on this Father's Day celebration. And to all the dads out there, Happy Father's Day. Ayun, there you have it. That's Mr. Dennis Espique, one of the advocates
of The World Needs a Father Philippines. Ayan. So now, let's talk about dads, mga tatay, mga ama. And we're so happy that we're seeing some of the comments here now on the Alaga Health Facebook page. And we have some people watching all the way from New York. Hello to Miss Rose Belandres from New York. Yan. So please, sa lahat ng mga nanonood, please feel free to comment your questions. Kung may itatanong po kayo, konsulta, please feel free to reach out. So, let's get things started. Maybe we can go with this. Let's start with our family medicine consultant. Hi, Doc Lims. Ito, sir, may tanong po kasi. Usually, Sorry, I cannot hear you. Sorry, no problem. Yes, sir. Hi, Doc Lims. Yan. So, balik po tayo dun sa tanong po natin, no? So, ang tanong po natin ay, to kick things off, ang tanong natin mga fathers, ano nga po ba yung mga usual challenges health-wise ng ating mga tatay as they go through the years from being a young father all the way until they become elderly or even until they retire? Ano po ba yung usual expectations natin for fathers? Okay, so sa ating mga tatay, okay, so nasabi na nga natin, no? Meron tayong life cycle, nagsisimula tayo sa batang ama, okay, tapos habang nagkakaroon tayo ng mga anak, habang tumatanda, tinitinda din natin yung pag-develop ng ating mga anak, okay, tapos kaakibat nun, okay, yung pagtanda din natin, okay? At habang tumatanda tayo, physiologically, nagkakaroon tayo din ng mga changes, okay? Sa sarili nating mga katawan, okay? And then, at the same time, habang nagkakaroon tayo ng mga pagbabago sa ating mga sariling katawan, yung paligid natin, okay? Habang lumalaki yung pamilya natin, nadadagdagan din yung mga naiisip natin ng mga stresses that can affect actually our day-to-day activities. Lalo na ang ating mga ama, kino-consider natin sila ng mga haligi ng tahanan. So, nagiging dependent tayo sa kanila most of the time. So, bilang mga ama, nagkakaroon din tayo ng mga stresses dahil nga sa kakaisip ng mga bagay na yon. So, itong mga bagay-bagay na to physiologically, okay, and then psychologically, could actually affect, okay, yung health ng mga ama natin, okay, habang we go into the life cycle stages. Okay? At mahalaga na matugunan natin yung mga pangangailangan nila na ito sa mga bagay na maaari natin silang matulungan. Yes, oo, Dr. Lims. Agree ako, no? Grabe. Kasi talagang very, sila, no? Very important, very crucial ang kanilang roles, in fact. Lalo na sa formative years, no? Ng mga anak nila, ng mga bata. So, itong formative years kasi, this is the time na, di ba, ang brains nila, no? Developing talaga exponentially. So, talagang no? This is the time na parang sponge kasi no? During this time ang brains ng mga bata. So, ang fathers talaga, yung nasabi mo kanina, Dr. Lims, no? Very important kasi they provide yung sabi mo haligi ng tahanan. Definitely sila yung source kasi no ng of course provision. So kaya nagkakaroon ng mga stress lalo na ngayon, 'di ba? Na alam natin na we are going through challenging times. So provision for the family, protection. Kaya yung sabi mo kay Dr. Lims, agree ako doon. Protection from all forms no of harm to provide safety para sa kanilang mga pamilya. And of course, no, yung presence nila very important 'yun kasi they provide yung modeling, no? Yung namomodel nila yung behaviors of a good man, a good person na mamomodel ng ating mga children, ng members ng future generations. Ayun, thank you very much, Doc Joan and Doc Lims. A great way to start our evening. And siguro, to add to that, no, para palawakin natin yung range ng ating napag-uusapan, especially tungkol sa health ng ating mga tatay, I think we can call on Deputy Executive Director Boy Tacardon to share with us yung advocacy naman ng POPCOM pagdating sa responsible fatherhood, pati na rin yung family planning and their health options. So sir, any thoughts po? Yeah, oo. As you know, the Commission on the Population and Development, na kung saan si Dexter ay isa sa mga membro po ng Board of Commissioners po natin. And we're very glad na he's now carrying yung advocacy po ng Commission on Population. So as we know,
we are the government agency that's promoting po yung population management program, and one of the programs ng ating ahensya ay responsible parenthood and family planning. And we realize that responsible parenthood, as we have been advocating, entails talaga shared parenthood. But unfortunately, we are in a world na, lalo na sa Philippines pa rin, patriarchal society pa rin tayo, where there's prevalent machismo false machismo pa rin, and masculinity among men. Kaya sometimes ay hindi sila nagpa-participate dun sa lalo na yung mga gawain sa bahay at pangangalaga doon sa kanilang mga anak. And even yung nabanggit nga kanina, even yung health nila, reproductive health nila mismo, ay meron ding issue. Hindi natin nakikita ang mga kalalakihan sa health center, sa mga sa mga health facilities kung hindi malala yung kanilang mga kalagayan na, no? So in a way, yung false machismo na yon and stereotypes about yung prevailing masculinity hinders them doon sa pag-access ng mga services na yon. And even yung kanilang pag-perform responsibly ng kanilang roles and obligations as father. So kaya sa Commission on Population, naisip natin na i-push yung advocacy natin on men's participation in the reproductive health, particularly family planning. So tinatawag natin siya actually katropa, no? Ibig sabihin nun, kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya. No, yun yung kinoin natin na meaning ng katropa. And I think very meaningful yung term na katropa because nakita natin na in congregate na mga kalalakihan, yung salitang katropa ay very popular. So it's an advocacy, peer-to-peer approach to nung katropa natin, lalaki na nag-advocate sa mga kalalakihan, no? Kaya natin tinawag na katropa because we realize na we've tried before na magbigay ng mga communication activities with the couples. Napapansin natin na yung mga kalalakihan tameme pagkasama yung kanilang mga asawa pag pinag-uusapan ay kalusugan, That's why we tried na exclusive sa mga kalalakihan yung session natin. And to our surprise, mas nakapag-open up sila dahil they have the same mga pag-iisip at saka experiences bilang kalalakihan. And through that, nagkakaroon sila ng consciousness kung ano yung mga responsibilidad nila. At times nakikita mo na talagang emotional nga sila when they realize na ang laki pala ng sometimes pagkukulang or di kaya inadequacy in the performance of their responsibilities sa kanilang pamilya. So yun po yung natin overall, we'd like to involve and increase yung kanilang participation in the shared parenthood. Yung po, and especially taking on yung challenge na sila mismo din ang magplano ng pamilya. Kasi isa rin po to ang problema natin medyo konti lang sa kalalakihan talaga ang nagpa-practice ng family planning. Yung burden ng family planning na pupunta sa kababaihan. So yun yung ating advocacy na sana ma-increase yung kanilang involvement on this. Ayun, maraming salamat D. Boyet Tacardon from Popcom, no? So, ang ina-advocate pala ng Popcom ay responsible fatherhood, men helping men become better parents and contribute to shaping yung health-seeking behavior ng families. So when it comes to that, kakaiba kasi may comment tayo dito from one of our partner Facebook pages, no? Ang tanong niya, normal lang po ba talaga na ang isang tatay ay lumalaki, tumataba at nagkaka-high blood at iba pang may sakit? Di ba normal lang naman po ba yun? Yan, I think ang pwedeng sumagot dito, pwedeng dalawa, si Doc Via, Primary Care, and Doc Limuel Abrogena. So any thoughts, mga Doc? Doc Via. All right, maybe I can go first. No, first of all, again, advance Happy Father's Day to all our dads and to the dads of our special guests and to your significant others. Happy Father's Day po sa inyong lahat. At talaga naman napaka-relatable ng question, ng commentary ng ating mga viewers with regards to the health of our dads, no? And nako, Doc Dex, dagdag pressure to sa atin because we're here with both of our mentors, no, from med school, no? So dapat tama yung sasabihin natin, no? But
regarding the inquiry about that, when we age, when we feel a lot of changes in our body, gaya nga ng sinabi ni Doc Lims, we would often have a lot of physiological effects or physiological changes that our body would undergo for us to be able to maintain our needs, no? And part of that, dahil ang body natin ay parang isang makina or parang isang machine, there is always going to be deterioration, no, with our body parts, no, yung ating ang parts ng katawan natin, most especially doon sa mga kasukasuan natin. That's number one, no. And of course, kasama na rin dyan some physiological changes, no, with our cardiovascular system, with everything that has been going on in our body. So you would expect, no, na tataas yung cholesterol, tataas yung BP, no? Common yan sa mga daddies natin, especially right now na wala tayong masyadong physical activity, no? And lahat tayo nakahilata lang sa bahay, no? That's why important po ang role ng mga daddies natin, especially in maintaining our health, no? Because apart from our bodies, going through physical changes when we age, no? It is important for us to be able to maintain a healthy lifestyle, for us to prevent yung mga komplikasyon na dala po ng mga changes that is going on to our body. So it is expected, no? Although we're not saying it's a normal thing, it is expected for us to have higher blood pressure, higher cholesterol. Medyo yung mga bellies natin, medyo lumalaki, no? Because when we age, we really undergo changes. But that's why it is important na nandito po yung mga experts natin, and of course, our advocates, no? For our fathers, no? For us to be able to maintain a healthy lifestyle and healthier lives for our dads, no? Yon, perfect. Thank you for that, Doc Via, no? So, may dadagdag po ba si Doc Lim sa ating mga nabanggit na to further emphasize yung changes? Yes, Doc Dex. Segundahan lang natin si Dr. Via, no? So maganda yung pagkakasabi niya na yung katawan natin parang makina. So, lawakan pa natin, makina ng jeep. So habang tumatanda tayo, syempre ginagamit natin yan, no? So lalo na yung mga tatay natin, nagsisipag, okay? Maraming nagsasabi, no? Hindi, galaw naman ako ng galaw. Okay? Pero bakit para yatang tumataba ako? O kaya yung iba, kung hindi man sila tumataba, bakit kaya tumataas yung presyon ko? Igalaw naman ako ng galaw. Trabaho naman ako ng trabaho, okay? So gusto natin ipanunawa, okay? Katulad ng sinabi po ni Dr. Via, habang tumatanda po tayo, nagkakaroon ng pagbabago sa ating mga katawan, kasama na po dyan yung metabolismo ng katawan natin, okay? So yung mga iba, na walang ginagawa, hindi nag-ehersisyo, yun, posibleng tumaba sila kasi bumabagal na yung metabolism, lalo tuloy ngayon na iipon at kain ng kain, so naiipon ngayon yung taba sa ating mga katawan. Okay? Doon naman po sa mga gumikilos, ganyan, okay? So may mga regular activities pa rin, okay? And yet, okay, parang nafe-feel nila, parang naman akong hindi, tawag dyan, parang naman akong hindi yung katawan yung gusto ko, okay? Na payat, okay, yung iba, macho, okay? So, yan yung mga nandun pa din yung sinasabi natin na metabolismo, okay? Nakaka-apekto pa rin yun. Ano yung mga nagiging epekto nito? Okay, yan, yung pagkakaroon ng mataas na presyon, okay? Yung sa cholesterol, nagkakaproblema din tayo sa diabetes. So, isa yan sa mga bagay na dapat nating tinitingnan, okay? Ngayon, nakatutok lang tayo sa kilos, no? Pero hindi lang yan sa kilos, okay? Pwede din sa pagkain, okay? So, pwede marami mahilig sa fast food. Kasi nga gusto natin mapabilis yung trabaho, ganyan. O kaya yung iba nag-order sa labas, okay? So, ang kalimitan dyan, mataas yung tinatawag natin na salt content, okay, na nakaka-apekto din. Lalo na dun sa ating mga puso, okay, at saka sa kidney, okay. Nakadalasan yan yung mga nakikitang sakit, okay, habang tumatanda, lalong-lalo na yung mga kalalakihan. Hindi pa po natin pinag-uusapan dyan ang bisyo, ha. So, yung paninigarilyo, yung pag-inom ng alak, okay. So, maraming mga bagay-bagay na dapat nating tingnan. At kung ibabalik natin dun sa pagkumpara natin ng jeep,
Okay? So maliban sa laging ginagamit, etc. Okay? So po pwede din na hindi natin na-maintain. Okay? So hindi natin chine-check yung oil. Okay? O yan yung mga gulong, maayos pa ba yung gulong natin? Okay? So yung tambucho, okay? Bakit pa kaya nagbubuga ito ng tambucho? So ganun din yung katawan natin. Okay? So yan yung gusto nating ibahagi sa ating mga ama na, okay, sa mga haligi ng tahanan natin. Habang tumatanda tayo, okay, hindi naman natin siya laging mapapreserve na kung ano tayo nung bata-bata pa tayo, ganun din. Okay? Maliban na lamang kung talagang nag-o-observe tayo ng healthy lifestyle. Ayun, perfect. DED Boyet, mukhang marami tayong i-emphasize sa ating katropa program, no? Lalo na yung pag-iwas sa bisyo, health-seeking behavior, family planning. Ayan, mukhang exciting to. Actually, Doc Dex, isa sa mga modules natin sa katropa ay yung healthy lifestyle talaga. No, kasi actually yun ang nauuna dahil ang pinaka-message natin is hindi natin magagawa yung ating responsibilidad bilang isang tatay kung tayo ay sakitin, di ba? Imbes na tayo yung nagproprotekta dun sa ating mga anak at mga kapamilya, tayo pa yung inaalagaan. So, yun yung start actually ng session ng katropa healthy lifestyle, and I think dahil ikaw po ay member na ng Popcom, baka isa ka po sa magiging katuwang natin dito sa pag-emphasize ng healthy lifestyle talaga sa mga kalalakihan as an integral, actually part of being a responsible father. Maraming salamat, Didi. I'd be happy to help po. No, of course, para sa ating mga tatay, para sa ating mga mahal na ama. At ngayon naman, last but not least, na hindi pa natin siya naririnig magsalita, ito sir, for sure, DD Boy, kung kailangan nga po pala natin ng bagong model ng mga batang up-and-coming fathers and mga young families, ito po, kasama po natin si Mr. Bon Dela Cruz. Yan, he is a young father, kakaroon pa lang ng baby nga. Nandiyan ba si Ama, Bon? Nasa Hi, labas po. Aba! Nasa labas. Ayan, so Bon, as yan, bagong family, no? May mga tanong ka ba sa ating mga eksperto ngayon? So we have primary care, family medicine, psychiatry, even reproductive health. May katanungan ka ba na gustong i-raise sa kanila? Especially tungkol sa pagiging ama, being a dad, etc. Ayun po, habang nakikinig po kay Doc Lim and then sa kay Doc Boyet po. And then sa inyo po na Doc Via. Parang lahat po yung tagus po sa akin. Kasi yung healthy lifestyle po talaga sobrang challenging po sa panahon ngayon. Lalo na po pag sa work namin na lagi nakaupo, puro programming, puro coding. Lalo na po tong pandemic, no, hindi po kami lumalabas ng bahay. Talagang literal pagkagising, upo na kami dun sa desk namin. Tapos magko-code na kami maghapon. Kaya although yung pandemic po, blessing po siya, lalo na po sa akin. First time father po ako last year. Yung baby ko, pinanganak po siya noong March 2020, before po ng actual lockdown. Kaya pumasok pa po kami doon. Lumaki po talaga yung baby namin ng lockdown. Kaya medyo, besides po dun sa normal challenges po ng mga first time parents, medyo challenging po talaga yung pagpapalaki during pandemic. Kasi ako po as a first time father, gusto ko po kasi talaga, kasi ako po, nasanay po ako before kahit sa parents ko po, pag may nararamdaman lang po silang parang kahit ano masakit, sabi ko, punta na tayong ospital. Pero ngayon po kasi hindi po pwede yun. Kailangan po natin mag-antay na talagang critical na para pumunta ng ospital. Kaya sobrang challenging po talaga nitong pandemic. Pero yun nga po, sa pagiging tatay po, na-agree po ko talaga na mahalaga po yung healthy lifestyle. Lalo na po sa akin, gusto ko po siya practicein actually. Pero dahil nga po sa challenges ng trabaho, and kailangan po talaga siyang, sabi ko nga po, habang nakikinig po ako sa inyo, nag-chat po sa akin yung mga kaibigan ko po, sabi, "Hoy, healthy lifestyle." Daw sabi ko, ay sige, sabi, papa-member na nga rin ako kayo sa sinasabi nila Doc Bayet sa Popcom. Baka matulungan ako magkaroon ng healthy lifestyle. Pero yun nga po. Ang tanong ko po actually more on about sa family planning po. Kasi po ngayon po sa first time parents, so parang pinag-usapan po namin ilan ba yung gusto natin maging baby. Pero ito pong first namin, parang actually ay pa po namin sundan anytime soon. Sobrang challenging po talaga. Pero ang tanong ko po is, in terms of family planning,
safe po ba talaga ang paggamit po ng mga pills? Kasi before narinig ko po sa cousins ko na meron pong sila po, before narinig ko sila na gumagamit daw sila ng pills. Pero sa akin po kasi parang hindi po ako confident dun sa part na yun. So, safe po ba siya in terms of using it regularly para, ano po, yun po. Yeah. Perfect. Ayan, nandito si DED Boyet and dagdag siguro sila Doc Via and Doc Lims. Any Oo. thoughts po? Yeah, ay i-defer ko sa mga medical ano natin kasi it's a medical question actually siya, no? At hindi ako medical doctor, so more Ayan, on the principles na. mag-note si DED Boyet para ito yung isusulong natin. So siguro si Doc Via and Doc Lims. Any Yeah. thoughts po, Doc? Sige, siguro si Doc Lims muna. Wala siyang audio. Ay, nawala ng audio si Doc. Siguro habang hinihintay natin si Doc, try natin si Doc Via. All right, no, I think everyone can relate, na especially our young dads, our young parents right now, no? And this is actually a very relevant question, no? Especially dun sa how do we actually plan for our family, for the future of our family, and with regards to the safety of the pills. Generally po, pills are supposed to be taken at a certain schedule. May schedule po yun, no? Tinuturo po sa center yan kung paano iniinom yung pills so that you do it correctly, no? There's a certain number, may certain date na dapat uminom ka ng pills, may certain date na hindi ka dapat uminom ng pills, no? There are, of course, sa lahat naman po ng bagay, lahat ng gamot, merong mga side effects. There are precautions that we have to think about, no? Especially those who have predispositions, no? Or kung may mga risks sila for certain diseases such as that of breast cancer, no? Or other types of reproductive disease or cancers, most especially. Very important dito yung breast cancer actually. It can actually, increase that risk, no? That's why turo po sa amin before, we would always ask, no, yung mga pasyente namin, especially those who have cancer, breast cancer, no, nag-pills po ba kayo before? Is there may history po ba ng paggamit ng pills? So, and then that's something that you have to consult with your doctor, no, your family physician, no. And most especially, there are also changes, no, within our body, no, hindi lamang sa physical but also psychological, no. You're using hormones kasi generally when you use pills, eh. So you have to also consult not only your reproductive or your family physicians, but also your psychiatrist, no, your general physicians as well, in terms of using pills, no. Wag po tayo mag-self-medicate, no. And there are people who would instruct us on how to use pills correctly, no, sa mga centers natin. Nandyan po yung mga midwives natin. Pwede po natin silang tanungin. They're trained, no, to inform us of how to use pills correctly. And always, pag may tanong po, wag tanungin si Google. Nandito po yung mga doktor natin, si Doc Lims, si Doc Joan, and of course, our partners in Popcom regarding safe use of family planning methods. Thank you, Doc Via, no? So siguro may katutag pa po ba kayo, Doc Lims? I think nasabi na, naipaliwanag na. Is my audio clear na? Yes, Doc. Hello. Very clear na po. Alright, great. good. So, yan yung live eh. So, hindi natin matansya ngayon kung okay ba yung connection or something. So, pero tama po si Dr. Via. So, naipaliwanag niya nga po kung may risk, okay? So, may mga pagkakataon lamang po na may mga katulad po nung ipiniliwanag ni Dr. Via, okay, yung risk ng pagkakaroon ng breast CA, yun yung kadalasan na isa sa mga nagiging issue. But otherwise, sa lahat naman po ng iba pang mga ginagamit natin, okay, even the pills, okay, the condom, okay, the IUD, okay, so kung ito po ay tama pong ginamit, okay, so yung mga may alam ang tumulong po sa ating mga mag-asawa, okay, sa paggamit nito, okay, so maiiwasan po ngayon yung mga tinatawag natin na mga side effects, okay, yung mga posibleng side effects na makakapagdulot
ng masamang epekto sa katawan noong ama at saka nung ina. Okay? So laging lagi nating in-emphasize yan kapag sa family planning. Okay? So hindi lang yung babae yung nag-decide, kailangan silang mag-asawa nag-uusap nito. Okay? So kaya nga siya tinawag natin na family planning. Okay? Tama po ba, Director Boyet? Yeah. Yes, Doc. Actually po, gusto ko nga isusugan din yun, yung konteksto na yun. Because ang pagplaplano ng pamilya talaga is yung kapasidad na mapag-usapan na mag-asawa kung ilan at gaano yung spacing at eventually ilan yung bilang ng kanilang mga anak and the timing kung kailan nila gustong magkaanak. And that's, I think, the more important part of family planning, yung pag-uusap. Yung mga family planning methods actually are just means for you to be able to implement yung inyong plano for your family, because sa pag-uusap nyo, ang dami yung consideration and yung health is just one of the consideration. And for you to be able to get more information, standard procedure natin sa family planning is the consultation and counseling. Kailangan talagang before kayo mag-take, ang ating mga health worker will give you the wide range of all family planning methods na inyong pagpipilian. At tine-emphasize natin dito actually yung informed choice. Kayo yung mamimili actually ng hiyang sa inyo, yung gusto nyong pamamaraan. So that's why kailangan nilang ipaliwanag para kayo ay matulungang mag-decision. Kaya tama po yung Sir Bon, na ginawa nyo, na nag-usap muna kayo at, para kayong dalawa, kasi isang gender issue rin po natin kasi na lumalabas sa pag-aaral ng mga kalalakihan, kahit hindi sila yung nagpa-family planning, sila yung nagdesisyon para sa kanilang asawa. Lumalabas din na ang mga kalalakihan, lalo ng mga Pilipino, mas gusto nila ng maraming anak. Actually, sa kultura natin, umiiral pa rin yung preference for male, yung mga ganun sa kasamaang palad, meron pa din na hanggat walang lalaki, sige pa rin. O di kaya mas gusto nila ng mas maraming anak. Pero yung babae, ayaw na. Pero dahil nga nasa machismo culture natin na kalalakihan dapat ang nasusunod, yung kababaihan ang nagsasuffer nung burden of having an unplanned pregnancy. Yon, thank you for that, Didi Boyet, Actually, that's very important. Family planning, especially during kasi tumataas yung bilang natin ng unplanned pregnancies, But apart from that, bukod dun sa crisis na yon, meron pa tayong isang major crisis kasi ito, from one of our partner pages, from Sir Elmer, yan, simula po nang nagka-COVID, para pong hindi na ako makatulog, parang palaging puno ng problema. May mental health problem na po ba ako? Ay, mukhang mabigat na kay Doc John. Probably yung pressures ng COVID-19. Baka makapag-share din dun si Daddy Bon, But before that, perhaps it's time for a very, very quick update. So, take it away. Yan. So, just so that lahat po ng mga nanonood sa atin, magkakaroon ng idea kung paano nga ba maka-register sa Alaga Health. So, actually, I can share my screen right now so you can see, i-demo natin siya. So, kung titingnan nyo po, ito po yung actually Alaga Health website. You can see here, www.alagahealth.com. And then,
napakaganda po ng website natin, may mga animations pa tayo, no? And as you can see, mag-scroll siya, then you can now see that we are Alaga Health and we're the Philippines' first digital health marketplace and health service hub. So ang gagawin niyo lang po, pagdating niyo po sa Facebook, sa website ng Alaga Health, all you have to do is press sign up. And then this is going to redirect you to our registration page. At ang maganda po kasi dito, ang Alaga Health, once you're registered, kayo po ay isa sa mga unang magkakaroon ng access sa ating application kung saan accessible siya, tablet, phone, computer, etc. And you can access telemedicine, home visit booking, or probably even clinic visit booking. So we have all of these things. That's why we're calling on all our friends. If you're a patient, you can register here. If you're a partner or a health professional, you can sign up independently here. Pero kung ikaw naman ay merong clinic, pwede ka rin mag-apply dito sa Admin. It's just going to take 1 to 2 minutes of your time and you're gonna be all set. You're gonna be ready to be a part of Alaga Health. So, very quick update lang yon. Now, let's go back to the question at hand. So, ang tanong ni Elmer, mukhang may crisis, Doc Joan, pagdating sa mental health, especially during this pandemic. Kasi the pressures of being a father to provide, especially the difficulties. Any thoughts or advice, especially dun sa mga nagkaroon ng very stressful situations, nagkaroon probably ng strife in marriage, or probably when it comes to raising the kids and making finances meet, nakaka-affect sa mental health. Doc Joan, any thoughts po? Yes, Dr. Dex, truly understandable yung pinresent na concern nung nag-message, nag-send. So truly understandable po, and in fact, studies have shown na members ng tayo lahat, in fact tayo lahat, we are really at ngayon, no? Talagang we are going through difficult and challenging times. Pwede talaga it can cause worries, fears, anxieties, and dahil dito nagkakaroon po ng problem sa pagtulog, like yung what was mentioned. So ang mas maganda po, we always ang tinuturo po namin or pinapayo ay always po yan, biopsychosocial lagi. So meaning po, biologically, make sure po na para mas makatulog tayo ng maayos. Sleep hygiene is very important. Yung pong walang mga caffeinated drinks or walang anything po na dark na drinks bago matulog sa gabi para hindi mahirapan po sa pagtulog. And of course, eat well. Physical exercise is also important po for our happy hormones, to boost our levels of happy hormones. Tapos psychologically po, if you can, ang tinuturo din po namin is to practice mindfulness. Itong mindfulness po, para wag tayo mag-overthink. Kasi sometimes pag overthink tayo ng overthink, talagang hirap tayo na makatulog. Pag lagi tayong maraming mga worry, iniisip natin yung anong mangyayari for next month, next week, next year. So mas maganda po, be present, live in the today, be here and now, yung present. Let's take it one day at a time para wag po tayong masyadong mag-iisip at mag-worry. So one day at a time. And of course, coping skills. Kung ano po yung mga do the things which make you feel good or happy po as a form also of distracting ourselves from the mga negative thoughts, emotions. So mas maganda sa ngayon, gawa tayo ng mga bagay na makakatulong po, makakapagpasaya sa atin. And socially, kasi nga biopsychosocial, socially po, please, itong time ngayon, we are physically distant sa ating mga kapamilya, sa ating mga friends, but let's remain socially connected. Mas maganda pa rin po na we catch up virtually, digitally. Lalo na po, maganda na may nakakausap tayo. It's a form also of expression. Kung may nakakausap tayo at express natin ang ating mga worry, thought, I'm sure, kahit yung pag may nakikinig sa atin, that is very therapeutic already. So, yun po, yung mga the most basic po na tips na which I can advise po doon sa ating tatay. Thank you po. Yon, thank you, Doc Joan. So, bago tayo pumunta doon sa susunod nating katanungan, may gusto ko pa bang ipahabol na tanong, Daddy Bon, pagdating sa stresses and concerns ngayong pandemic, especially when it comes to health? Siguro sa akin po, additional lang po siguro na tip. Bale, ang ginagawa po ko dahil sobrang busy nga po talaga sa work, kahit nakaupo po ko maghapon, I make sure po na meron po 1 to 2 hours na nag-spend with family. Bali, tuwing
naging ano na po namin, naging culture na po namin every 4 PM to 6 PM maglalakad po kami sa labas, and then we're very blessed po na meron kaming puwedeng lakaran po sa labas ng subdivision namin. Kaya, in this way po, dun po ako nare-relieve ng ano, ng sa stress and then sa anxiety, sa pag-wo-worry. Kasi minsan po na-experience ko na rin po yung anxiety. Ayun po yung time na nilalamig ka kahit 'di naman malamig. Tapos gusto mo lakad ng lakad, 'di ka mapakali, pero wala ka namang, problem talaga. Pero parang subconscious na ata yung problem mo na hindi mo ma-release. Kaya ayun, so siguro ang tip ko lang po siguro na ano rin yun, siguro take a break, iwan muna yung work lalo na kung sobrang dami talaga dahil andiyan lang naman yung work pero yung health natin, ayun yung nauubos. Kaya yun lang po. May tanong po ako actually pero baka mapalayo po sa ano, sa discussion. More on ano po, dahil nga po yung baby ko po lumalaki na po siya. Bale 1 year and 2 months na po siya. Ang question ko po is, ano po yung, best time na i-enforce po yung discipline, and then paano po yun i-enforce ng hindi po parang ano, parang magkakaroon siya ng retaliation sa'min, magagalit siya sa amin. Ano po yung best time and ano po yung best way to do that? Oh, parenting question. Struggle din ng mga dads. Actually, may impact din yan sa health. So, siguro talaga sila Doc Via, Doc Lims, and even siguro sila sila Sir Boy, tsaka sila Doc Joan. Any thoughts po? Siguro we can start with Doc Lims or Doc Via. Actually, ako i-defer ko kay Doc Joan kasi siya, ano yan, per experience na yan, no? So, but just to say na, no? Okay, so, part ng parenting skills na tinuturo din natin kapag kausap na natin si nanay at saka si tatay pag nagpapa-check up si baby, okay? So, lagi nating pinapaliwanag sa mga magulang, okay, na yung pagdidisiplina sa ating mga anak, even nung baby pa lang sila, actually, indirectly sinisimulan na natin yan. Okay? Yung pagka-umiiyak sila, okay, so sasagutin ba natin? Okay, so nung baby sila, ang tendency natin, lalo na kapag lalo na pagka first baby, katulad ni Sir Buwan, ayan na yung baby niya. Okay, hello. So, tawag dyan, ibibigay natin kagad Pag iyak, ano kagad? Bigay kagad. Okay? So sometimes, okay, ang nangyayari tuloy ngayon yon, okay, nasasanay din yung baby. Okay? Some parents now, lalo na yung mga very active, looking into different tips, etc. Okay, ginagawa nila even as baby pa lang, okay? Sinusubukan na nila i-disiplina, okay? Quote and quote yung mga anak nila. Okay, kapag ka umiiyak, okay, or kaya rin kung parang pati yung pagtulog, 'di ba? Nakakasanayan, nakakahiligan ng mga baby. Okay, kaya often ang reklamo ng mga tatay o kaya ng mga nanay, ano ba yan anak? Tawag dyan, lagi ka nakahilig sa akin. Sa katawan nila sila mas nakakatulog, etc. Okay? Yung iba sinasanay na rin na ihiwalay sa paghiga. Okay? So, walang oras actually na pinipili. Okay? O walang tamang edad na pinipili. Okay? Pero nasa sa atin yon. Okay? Ito, pagka-toddler years. Okay? Yan. Yung mga 1.6, okay? 2 years old. Medyo makulit na yung mga bata. Yan na yung natatakot tayo na pag pinapagalitan ba natin as a form of discipline, makakasama ba to? Of course, laging may epekto yon sa ating mga anak, okay? Pero meron tayong panangga doon, okay? So kapag pinapagalitan natin yung ating mga anak, lalo na itong mga toddler, hindi pa talaga nila yan mauunawaan, maski pa paano, okay? Pero kailangan natin ipaliwanag sa kanila, okay? Kapag lumabas ng galit natin, okay, just leave it, a few moments siguro, etc. Iyak yung bata siguro, okay? Pero pagka pinagalitan natin, paliwanag din natin. Bakit natin nagawa yon? Bakit natin sila sinaway, etc. Okay? Para maunawaan, mafe-feel din ng mga bata yun galit. Pero at least pinaliwanag, okay? So nauunawaan nila eventually, okay? Na yung kanilang pagkakamali, and then nandun ipapatid natin sa kanila na okay, na nandoon pa rin, no? Kahit nagalit kami, mahal ka pa rin namin, anak. Okay, gusto lang natin na madisiplina o maitama yung nagawang pagkakamali ng ating mga anak. Okay? Now I will defer to my more experienced colleague po, kay Ma'am Joan. Oy, Lims.
Ikaw talaga. Okay, pero agree, yeah. Of course, agree ako with Dr. Lims. It should start as early as possible. Usually, tama yon, toddler years. Kasi that is the time na nagsa-start na yung development ng kanilang cognitive, emotional, and social. Kasi yun yung time na makulit sila. Na? So, usually niyan 12 to 36 months. Na? So, yeah, as early as possible. But let's remember always na tama yun, no? Na let us explain. Hindi siya yung basta na lang natin silang pagsasabihan pati hindi nila maintindihan kung anong nangyari. So let's explain. Be firm. Of course, consistency din ang key. Be consistent sa pagdidiscipline and firm. But at the same time, understanding also. Kaya nga, ang parenting really, it's an art, di ba? Kasi nga, wala siyang manual, no? Walang handbook. But consistency is the key na both parents, parehong mom and dad, nag-agree sila. Hindi naman yung ang isa, i-discipline niya, pero yung isa, very lenient, etc. So dapat, again, yung very important teamwork between mom and dad sa pagdidisiplina also, para hindi malito ang mga bata. Yon, very perfect. Nag-note si Doc Via, Doc. Ano daw, pag mga advice for future parents o kaya naman sa mga kanyang mga pasyente. Ayun. So, actually, before we go to our next segment, very quick question lang from our comment section. From Sir Francisco Usis, ikokonsulta daw niya yung pamamanhid ng left and right foot and hand. Tapos ang iniinom lang daw po niya ay Neurogen E. So, yun ang isang sa mga major questions ni Sir Francisco. Any quick responses, Doc Via, for Sir Francisco? Yeah. No, hello po, Sir Francisco, no. Happy Father's Day po sa inyo, no. And I hope you are well po. Yung pamamanhid po ng kamay, no, can be due to a lot of things. It can be orthopedic, no. Yung sabi nga namin kanina, yung body natin nagde-deteriorate as we age, no? Habang tayo tumatanda, yung body natin undergoes a lot of changes, no? It can be orthopedic, no? It can be also dun din sa the way our body responds to a lot of changes, no? It can be also neurologic, no? Marami pong sanhi yun. Important po talaga na hindi po tayo nagse-self-medicate po, no? Always and always po, if may nararamdaman tayo, nandito po kami mga doktor ninyo sa Alaga Health for you to consult us, no, anytime, anywhere po. Doon po sa pamamanhid ninyo po, yun nga po yung sinasabi ko, pwede yung orthopedic. Nako, si Doc Tinggoy sana ho nandito, no? I think kahabol pa siya, no? Baka may lang doon sa hospital. But we can refer you to an orthopedic doctor, or we can refer you to a neuro po. Once we check po kung ano ba talaga, kung ano yung sanhi nun. Kasi tatanungin pa po namin kayo kung kailan nag-umpisa, parang kumakalat po ba yung pamamanhid. Tatanungin din po namin tuwing kailan namamanhid, no? Ano yung mga nagtitrigger ng pamamanhid ng left foot and yung left hand ninyo, no? At may mga karagdagang test po kami na itatanong sa inyo, no? Kasi gusto po naming matumbok kung saan talaga nanggagaling. Kasi nga, gaya ng sabi ko kanina, it can come from or it can stem from a lot of things, no? Kaya po, our lines are always open, no? You can chat us on Facebook and Alaga Health, and we'll be ready to respond to you, and we can refer you to our specialist once matumbok na namin po kung saan po siya nanggagaling. Hopefully, na-answer ko po yung inyong katanungan, and Happy Father's Day po ulit. Ayun, Happy Father's Day po. Yes, Doc Lims. Dadagdagan ko lang po yung sinabi po ni Dr. Villa. So nasabi po ni Sir Francisco, okay, na elderly na din siya, 77. So maliban po sa pag-characterize kung ano po yung pamamanhid na sinasabi. Kasi lalo na, marami kasi tayong way para i-describe yung mga nararamdaman. Tusok-tusok ba yan? Okay, o talagang walang nararamdaman? O makirot? Pero yung iba kasi pag kirot, alam nila talagang sobrang sakit, ganyan. Okay? So maliban po dun sa ugat, okay? Yung nabanggit na gamot po kadalasan binibigay po siya as supplement, okay? Para po sa ugat.
Okay, so may vitamin B complex po siya at saka vitamin E na tama naman po, sinasabi naman po natin na pampalakas sa ugat. Pero baka hindi lamang po kasi yun yung epekto noon. Pwede din metabolic. Tatanungin natin si tatay, sa edad niyo po, meron po ba kayong high blood o diabetes? Okay, so kadalasan na isa sa mga mahalagang simptomas ng diabetes ay yung pamamanhid ng parehong kamay at saka ng mga paa. Okay, so yan din isa sa mga bagay na i-check din po natin. Okay, so mahalaga po na kumonsulta, okay, lalo na kung patuloy po itong nakakasagabal po sa pang-araw-araw nyo po na ginagawa. Okay, so importante na ito po ay matugunan po natin, maikonsulta po sa doktor, okay, para matulungan po natin kayo at hindi na po ito maging sagabal po sa pang-araw-araw nyo po na ginagawa. Ayun, perfect. Happy Father's Day kay Sir Francisco Usi. Sana po ay nasagot po ang inyong katanungan ng ating mga specialista today. But before we go on to our last and final segment, perhaps it's time for a quick check for Alagang Hello Doctor. Yan. So, kung ang Alaga Health po ang naghahatid sa inyo ng health services anytime, anywhere, in every way, ang ating pong partner na Hello Doctor naman ang pwede magbigay sa inyo ng dagdag impormasyon tungkol sa mga medical questions and health information na posibleng gusto nyong matutunan. So, pwede nyo pong bisitahin ito. Pakita ko po sa inyo, no? Ang hellodoctor.com.ph. And since we're celebrating Father's Day, tinab ko na po ang men's health section nila. Ayan, marami po kayo makikita mga articles tungkol sa ating kalusugan, especially targeted for our dads, no, mga tatay po. And ito, gusto ko nang i-highlight yung isa sa mga articles nila, no? Particularly since naging matindi yung usapan natin kanina pagdating sa reproductive. Ayan, common reproductive health issues in Filipino men. Yan, sinulat po ni Miss Kathy Ngo. And of course, medically reviewed by the Hello Doctor Medical Panel. Ayan, so pwede niyo po siyang basahin, no? Maganda po dito kasi sana ma-highlight din dito yung mga ina-advocate namin sa Commission on Population and Development. Yan, hinapakita yung mga concerns and issues na pwede po na nararamdaman nyo at siguro would be a signal para kayo ay pumunta na at magpa-check up sa Alaga Health o kaya sa inyong other health professionals. Yan, may mga infographics pa po sila. So yan, napakaganda po ng hellodoctor.com.ph and of course, in tandem with alagahealth.com, we are here for you. Whether info or services, that's the Alagang Hello Doctor. So thank you to our partners. So with that being said, I think it's time for us to do already the wrap up. Ayun. So, hi. Hello, Ava. Very prominent siya sa scheme. Hello! Ayan, nabangiti pa siya. Our very own Alaga baby. Hi, Ava! Po ang aming Alaga baby dahil po yung aming company ay halos kasing edad niya. At ang maganda dito, we are now reaching the end of our program. And look at how time flies. It's already 9 o'clock, so it's time for us to ask for the final messages and maybe even tips, or kung may gusto po kayong i-promote, feel free to do so. Now is the time. So, let's start maybe with our Alaga Dad, Von Dela Cruz. Any thoughts, final words, and anything to promote? Yes, hello. Thank you po sa time na nagsama-sama po tayo tonight to share our experiences. And then yung mga tanong po namin, thank you po dahil nasagot po ng mga experts po natin tonight. Yun po, Happy Father's Day po sa lahat ng viewers po natin ng mga tatay. And as a new tatay po, and I'm very thankful po sa family ko. And ayun po. And last po, gusto ko i-promote yung app po namin ng upcoming Alaga Health platform. I hope you will download it once we publish it. And ayun po, watch out na lang po sa updates sa page namin. Thank you po.
Yon, that is the CTO of Alaga Health, Bon de la Cruz. So, siguro talon tayo kay Doc Via. Any final words or even maybe greetings? Hello po, Tito. All right. Yun. Thank you no to Alaga Health again for having us. Na isa na namang fruitful discussion. Nagkaroon tayo ng karagdagang kaalaman tungkol sa health, especially of our fathers, no. And importante po na pangalagaan natin ang kalusugan ng ating mga tatay, hindi lamang dahil haligi sila ng tahanan, kundi dahil sila po ay nagbibigay sa atin ng karagdagang lakas, no, karagdagang mga kaalaman para tayo po ay mamuhay ng matiwasay, ng masagana, no? We should be thankful to our dads, no? Personally, because they gave us life. No, without them, we wouldn't be here. And parenting is not complete without the hands of our dads, no. So we owe this day and sana lahat ng days, no, of our years to our special dads, no, who have been with us when we were young, no. And we would like to dedicate this day to our dads, and especially hahabulin ko, no, lahat ng mga dads, so especially my dad from Iloilo. Hi Papa, I owe you a chess game. Don't worry, when I come back we will have that game, no. And especially of course to the fathers, no, in Alaga Health, no, Daddy Bon and Daddy Kyle, no. Hi, happy Father's Day. And of course our special guest Sir Boyet, and to the dad of Doc Lims, and of course to Doc Nolly, happy Father's Day po. And of course to all the dads who are watching us right now, happy Father's Day. To your dad Dex, Tito Sid, happy Father's Day po. And to all the dads who are going through some health conditions or going through a lot of stress right now po, we would like to dedicate this day for you, and nandito po yung Alaga Health para po alagaan po ang ating mga magiting at masigasig na tatay, no? And patuloy po nating suportahan ang ating mga tatay. Of course, patuloy nating alagaan ang ating mga tatay at patuloy natin silang mahalin, no? Thank you, Alaga Health, and magkita-kita po tayo ulit next time. Yon, thank you very much, Doc Vio. And again, happy Father's Day, Tito Julius. So, I think we can get the thoughts of the Deputy Executive Director of the Commission on Population and Development. Napaka-hot topic ng family planning today. Did not expect. Very wonderful discussion. So, any final words, DED Boyet? Yeah, unang-una, Doc Dex, gusto namin magpasalamat sa binigay mong pagkakataon na may sulong din natin yung ating advocacy sa Commission Population, lalo na yung katropa na sa tingin ko napaka-timely, lalo na bukas na celebrate natin yung Father's Day. So it's really a reminder for all the fathers na yung kanilang role sa pagsulong ng kaunlaran ng isang pamilya. Sila ay katuwang ng kanilang asawa, katuwang ng kanilang mga anak para makamit yung hangarin nila bilang isang buong pamilya. Kaya panawagan natin sa kanila, maging katropa, kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya. Yun po ay isang samahan na nagsusulong ng makabagong lalaki, na responsable at nagplaplano. So sali na po kayo sa katropa. Alright, thank you very much, DED Boyet. It's a pleasure to have you here din po, no? May hahabol daw, may pahabol daw. Babati din daw si si Daddy Bon. So, go Daddy Bon. Daddy Bon muna. And happy Father's Day sa daddy ko na nanonood siya ngayon. Happy Father's Day, Dad. Pati po kay Ako din. sa mga developer ng Alaga. Right, thank you sa inyong lahat, to all the fathers watching, and siguro to help us tie it even more. Final message, Doc Lims, as our family medicine consultant. Okay, mahalaga po na sa ating pamilya yung ating mga ama. Okay, ama, tatay, okay, papa, daddy. Okay, so kaya mahalaga po na
bigyan po nating pansin yung kanilang kalusugan. Okay? So, pag pinag-usapan natin ng kalusugan, hindi lamang po yan yung physical, kasama po dyan yung psychological, okay, yung spiritual, okay, at yung social, okay. So, at bilang bahagi ng pamilya, okay, haligi ng ating pamilya, okay. So, nararapat lamang po na bigyan natin sila ng pagpapahalaga, okay. So, maraming salamat po sa paanyayang ito mula sa Alaga Health. Okay? So sana nabigyan po natin ng tugon, nalinawan po natin yung mga katanungan. Actually po may ihahabol po ako na sasaguting tanong. Okay lang ba, Sir Dex? Kasi isa po sa mga advocacy po natin yung pagbabakuna, lalong-lalo na sa COVID-19. At bigla pong nakita ko po, bigla may humabol na tanong about COVID-19 vaccination mula kay Ma'am Emily Damondon. Okay? Mahalaga po na maunawaan po natin na ang bakuna, okay, ay mahalaga para ma-boost po natin yung immune system natin. Hindi lamang po ito sa COVID-19, but lahat po ng uri ng pagbabakuna ay mabuti po sa ating pangangatawan upang tayo po ay maprotektahan labang sa mga sakit na kung saan nakadesign po itong mga bakuna na to. Para po sa COVID-19, importante po ngayon na may mga bakuna po tayo, okay, magpabakuna na po tayo. Sa ating mga ama na nakikinig po sa ating programa, okay, kung may pagkakataon po, binigyan po kayo ng pagkakataon na mabakunahan na, magpabakuna na po kayo. Kasi po lahat po ng mga bakuna na aprobado po ng ating FDA, ito po ay nakita po at napag-aralan po natin na ligtas po sa ating kalusugan. Kaya makakatulong po ito para maprotektahan po tayo. Doon po sa mga meron pong nagkaroon ng COVID-19 before, okay, kailan po tamang magpabakuna? Okay, importante pa rin po na magpabakuna po yung mga nagkaroon na po ng COVID-19 o nagkasakit na sa COVID-19. Kailan ito po pwedeng kayo mabakunahan? Okay? At ano po natin ay matapos po yung 2 linggo po pwede na po kayo actually nabakunahan po natin. So importante po yun. Okay? So kung meron na, andyan na po yung bakuna, okay? So magpabakuna po tayo. Lalong-lalo na po sa ating mga ama. Okay? So ito po ay magandang regalo para sa Father's Day bukas. Okay? Kung may pagkakataon, okay? Magpabakuna na po tayo. Maraming salamat po. Thank you very much, Doc Lims. Actually, ang Alaga Health po ay also in partnership with the Philippine Alliance of Patient Organizations, or PAPO. And part po kami ng kampanya na Bakuna Now Na. So, suportahan po natin ang kampanya sa pagpapabakuna. And of course, last but not least, our very own celebrity psychiatrist, Doc Joan Rifareal. Any final words po, Doc? Yes, of course. I would like to greet, di ba, greetings kaagad bago ko makalimutan. I would like to greet a very happy Father's Day sa aking asawa po, si Nolly, and of course sa aking dad, Lolo John. So Lolo John namin siya dito. At of course to all the dads, sa lahat po ng mga tatay, saludo po ako sa inyong lahat. Alam niyo po ba na kayo po ay sobra po, no? Yung you are the source of strength, no? Pillar kayo ng strength ng inyong mga anak, ng inyong mga pamilya, at kayo po ay source of inspiration po. At I just wish everyone, no, lahat ng mga tatays po, good health always po sa inyong lahat, at pagpapalain po kayo, no, ng ating may kapal lagi. Thank you very much po. Thank you very much, Doc John. Actually, kitang-kita po sa ating comment section, may message po si Doc Nolly, go mama daw. So, full support even on Father's Day. Yan. So, also... Duty kasi siya. Siguro sa susunod, tandem tayo, Doc John, no? So, actually, i-plug ko na din, Doc Lims, I believe you were interviewed earlier today for an upcoming episode. So, pwede nyo na rin i-plug, sir. Abangan nyo na lamang po. I'm not sure kung kailan next week. Okay, pero pag-uusapan po namin ang tungkol sa mga home remedies sa colds. Okay, so lalo na tag-ulan na, okay, malapit na tag-ulan. So pag-uusapan po namin yon. Hindi ko pa alam yung eksaktong araw, okay, but next week po yon. Okay, ako po ay mag-guest din po ulit sa CNN Med Talk. Ito po ay tuwing 3:30 p.m. sa CNN channels. Okay, so sabay po yata yan sa TV at saka sa Facebook. So kung sa mga nakikinig po natin ngayon, kung
may nais po kayo malaman tungkol sa mga home remedies na po pwede natin gamitin laban sa colds at allergies so sana mapakinggan niyo po ako. Kung hindi niyo man ako makita sa premiere nung interview po na yon, tingnan niyo po sa Facebook, makikita niyo rin po doon sa Facebook ng CNN MedTalk. Salamat po. Thank you very much, Doc Lims. No, so hopefully everyone will be able to watch your show, and that was our celebrity family medicine consultant. So hopefully you'll all be able to see his episode, and looks like we went a little bit past 9, but that's what happens when you're having fun. So ngayon po, ito na po ang ending ng ating episode ngayong gabi. At bago po matapos lahat, binabati ko po lahat ng mga nanonood ngayong gabi ng isang happy Father's Day, lalo na po sa aking papa. Happy birthday all the way in Baler, Aurora, Bukal-Sid Galban. Happy Father's Day to you, pa. And of course, to all of the fathers of Alaga Health and all of the families watching this show right now. And here you go, kita-kita po ulit tayo sa susunod na Sabado para po ulit sa isang oras ng libreng konsultasyon at masayang usapan sa Alaga Health Live. And next week, ay naku mga kaibigan naman po natin mula sa LGBTQI+ community ang bida dahil ipagdiriwang natin ang Pride Month. So muli, ako po si Doc Dexter Galban na nagpapaalalang alagaan ang kalusugan para umunlad ang ating bayan. Ito po muli ang Alaga Health Live. Magandang gabi po!